Ngayon na maraming mga rising star sa YouTube, ako, ganun lang. Parating ganun lang. Hindi naman ako sumikat. Ano lang talaga, I'm just doing what I love. Bahala na yung mga bashers, my God. Hi guys, Cykaniki here. Welcome back to this channel. So today we're going to go for a makeup look na magagamit natin siya everyday or yung simple glam lang. Hindi naman talaga everyday na everyday. But then, for our foundation, I use this Super Stay Matte in Poreless. And we will be combining these two foundation, which is the Matte Super Stay and Fit Me. This one will be on my inner side of my face, and then ito, it will be on the dito na side sa outer part. So, dab, blend, blend, blend. I super love this foundation, guys. Nagtatagal talaga to sa mukha ko. And, let's see. Kasi prior to this, meron akong nilagay which will be revealed on the video next to this or the video before this. Ilalagay ko to siya sa outer part. Parang contour. Light contour ng face natin. Kung saan nyo gusto yung i-dark side ng face nyo, doon nyo ilagay. Gusto kong lagyan dito sa ating nose area. Yan, parang may konting shadow. Okay. Lagyan pa natin dito. More. Oh, down for our concealer. When it comes sa concealer, gagamitin natin yung favorite ko na na-discover, which is ang Maybelline. Dab. Yan. Iba-iba kasi yung type ng makeup. Meron din akong itatry na makeup style. Maganda din. Super ganda ng technique niya. Iba kasi yung nakasanayan ng mga makeup artist. Meron namang basic theory, pero depende na sa inyo. Practice makes perfect. Practice lang ng practice. Ako, hindi naman ako perfect sa pag-makeup. Marami nga akong bashers eh. Pero, I tried my best na ma-improve yung mga techniques ko, especially sa mga clients ko, na marami akong natututunan along the way, especially sa mga clients. Kasi, yung mga clients mismo, especially yung skin tone nila, at saka yung eye shape nila, the more clients you have, marami kang mapapag-practicean. So, I was super blessed din, kasi marami akong napapraktisan. And then, word of mouth na yun, referral. Marami na nag-refer, nagustuhan. Praise God, nagustuhan nila yung mga works ko. Mag-refer, tapos yun na. Dadami na siya. And I'm super blessed for that. Kasi, pinagkakatiwalaan ka ng clients mo. The part where we highlighted, we will be setting it with a translucent powder. Nagmamadali, no? Pero talaga, totoo. Nagmamadali talaga ako. Kasi bihira lang dito sa amin na super hindi maingay. Set lang natin lahat ng ating dinapak sa ating mukha. Ito yung Careline. Well, hindi ako nakapag-trim ng eyebrows ko. Ang pangit. Pero,
Okay lang. A moment of silence. Extended ang ECQ dito sa amin, guys. Sa Cebu. Until May 31. Kayo dyan. Okay lang ba kayo dyan? Tapos nagmamadali, no? Kaya mostly nagbo-voice over ako kasi nai-imburn ako sa ingay dito. Pero, laban lang. Hindi tayo ang may-ari sa buong mundo. Kaya wag hindi mo rin pag-aari ang mundo. We're just guest here. Guest lang tayo. Kaya wag magmarunong, wag mag-abusado, at wag lumaki ang ulo. You can say your opinion. Okay, you can say your opinion. But then, guest lang tayo dito. Ikaw at ako, puro lang tayo guest dito. Kaya, aray, nahulog na. Favorite ko talaga to. Look, going back. Aray, ang ganda ng foundation ko. In fairness, guys, Gawin na natin yung Maybelline. Lagay natin. Konti lang, ha? Konti lang. Hindi naman to super glam na look. Meron lang kasi akong nire-review na product, na makeup hack. Kaya excited ako to share it with you. Gagawa na lang tayo ng bongalicious na makeup tutorial later. Or anong gusto nyo na gawin ko. Comment nyo lang sa baba, guys, kasi tao lang. Yung microphone ko ano na rin sa akin. Hindi ko na siya isi-set. Ouch! Bakit ganun? Hindi ko na siya isi-set. Isi-set na lang natin. Wag na. Diretso na tayo. Okay. We're going to go for a transition color. Ganon. Ito lang. Mag-brown lang tayo today. Guys, na-miss ko na talagang mag-chika at mag-live. Kaya nga lang, dito sa amin, walang internet. Magpapaload ka pa para ka makapag-upload, makapag-live. Hindi katulad doon sa before na tinitirahan ko. Meron kasi kaming internet connection na unlimited. Pero nga, unlimited din ang bayad. And marami akong napapansin ngayon na maraming mga rising stars sa YouTube. Ako, ganun lang. Parating ganun lang. Hindi naman ako sumikat. Ano lang talaga. I'm just doing what I love. Bahala na yung mga bashers. My God. Okay. Sana meron tayong inano na look, no? Blend, blend, blend. Blending is the key, guys. Pero yung iba, hindi naman ganong nagta-transition color. Pero kung gusto nyo na plakado yung pagkaano nyo, blend nyo, go ka na. Huwag ka nang magpatumpi-tumpi. So, ilalagay natin afterwards ating transition color or lighter brown na ginagawa natin. I will be using a darker color on the outer V. Dito. Gawin lang natin to siya dito. Lately, gustong-gusto ko lately yung mga makeup looks na talagang dark yung ano niya, dark yung sa lower lash. And sorry ha, this video will be long, pero hopefully na-miss niyo naman ako at makikchika kayo sa akin. Yan. Maganda talaga tong dito. Sus. Yan. We're going to blend. Asan naman pang blending brush ko na bonggang-bongga? In fairness, ang ganda ng foundation ko today. So, i-blend, blend, blend, blend. Mamaya ko na to i-blend kasi tapusin ko muna yung first eye. Hindi pa ito
tapos ang kabila, guys. Ito siya. Kanina ito yung transition, ito yung V crease, at ito yung sa inner or eyelid natin. And simple lang siya, pero glitter-glitter. Hindi na siya glitter-glitter. Yan. Ilalagay lang natin siya sa inner corner of the eyes. Yan lang. Simple. Parang attend ka ng kasal. Yan. Okay. And, dito naman sa ating lower lash, gagamitan natin siya ng yung dark color na ginamit natin. Transition color pala. Yan. The LA Girl. And we're not going to do a wing liner, but we're going to simple lang na liner. Tingnan natin ng konti. Ganyan siya. And ganyan lang. And then, mapapansin nyo merong mga gap dito. You can fill this out. Nakikita pa ba? Para wala mapipik through na mga kulay-kulay, no? So, as you can see, ganun na siya. And, okay na kahit walang false lashes, but then, I will be using small, brush. I'm inspired to blend all the way up, especially the eyeshadow. Ito yung color. And, ipapa-up ko pa siya kasi parang nawawala na tuloy yung eyeshadow natin. Yan. Going here. Kasi super dramatic ng lower lash natin. I-up natin ng konti ang ating Makeup is just, maglagay ka ng konti. Hindi naman isang bagsakan kasi you are going to look like a panda later on. And since hindi naman ako biniyayaan ng magandang matangos na ilong, so, ang technique ko dyan, i-ano ko yung eyeshadow ko dito, tapos i-drag ko ng konti dito, para yung leftovers niya, ha, pwede nyo rin gamitin, drag nyo sa baba. The same goes sa kabila. Diba? Meron akong na-create na shadow. Even though meron na siyang konting contour, but then I would like to put on more contouring products on my face to put on another layer of translucent powder just to make sure everything is set in place. Using again my favorite blush on, which is the Embellish. So as you can see, I'm putting my blush on this side because I am trying to make my face look slimmer. Kahit slim na siya. Maraming nagko-comment sa aking video, guys, na super manipis na raw ako, but then yun ay hindi exercise, kundi stress. Stress sa mga tao, stress sa ingay, lahat-lahat na lang. Kasi I really wanted to make a lot of videos, especially these quarantine days, but I can't because it's so noisy in this place. Kaya parati ako nagvo-voice over. So, yon. And I don't give a damn care kung meron mang magre-react. Ganito ako sa video ko. Kasi mostly nakikita nyo parati akong, wow, maganda yung mood. But right now, hindi talaga carry, besh. This is me. And this is my video. If you don't like the video that I'm showing to you, then get out of here. Simple.
don't really care kung maraming magagalit sa akin. This is my video anyway. If you don't want to watch, then don't watch. If you want to unsubscribe, then unsubscribe. Kasi wala namang ganong nag-review nito eh. So, yan na guys. I placed some lashes on my eyes. Saan man naman natin ilalagay, no? So sorry for that rant earlier, but I have to. Ang init na dito. Ang dami talagang obstacles pag may film, mainit. Tapos, ano, Diyos ko Lord. So, we're going to go for the lips and is this Wonder Woman from, Shut Up and Kiss Me na brand na Wonder Woman. This is super brown. And hindi na tayo maglaline ng lips. We're not going to overdo our lips today. But, simple lang. Yan, super brown. I super love it. Maganda to pag daily lang. Yan siya. And just to add a little bit of color, ang ingay na naman kasi merong airplane. Ang dami guys, lahat-lahat na airplane. So we're going to use this MAC kanina, MAC na ano ba to? Satin pink. I'm not using this sa client ko kaya ako lang gumagamit nito. So, lagyan lang natin dito ng yan, parang glossy-glossy yung effect. So far, gusto ko na to. Super nude, super, ano siya. And, yan na guys. I hope you like this look. Hindi ko na aayusin tong buhok ko. Basta ito na siya. Parang fresh na look. And then, so guys, this is the finished look. I hope you enjoyed the video. And, voila! Thank you so much! God bless! Sarang he!